Ang buwan po ng Oktubre ay para po sa mga kapatid nating katutubo. October is the National Indigenous Peoples Month o National IP Month. Ang National Commission on Indigenous People ay isa po sa mga ahensya ng pamahalaan na nangunguna para po sa pag-celebrate ng okasyon na ito. Kaugnay niyan, makakapanayam po natin ngayong umaga si Attorney Jillian Dunuan, ang Officer in Charge ng Special Domains Office ng National Commission on Indigenous People. Magandang umaga po! Welcome to Bagong Pilipinas! Alright, Attorney Jillian, patapos na yung buwan ng October. So, National IP Month pa rin. May mga activities pa ba tayo for today? Yes, we are in fact having our 20th anniversary dun po sa Century Park Hotel. Kasama po namin dito lahat ng mga representatives ng communities from the different regions, as well as our field officers and other government agencies. And we've also invited CSOs. So, may mga programs kami doon, workshops, and mamaya din po may mga awarding kami ng Certificate of Ancestral Domain titles na 5. Yun yung maganda. Yes. So sa mga gusto po makasaksi doon, mamaya may mga activities pa po tayo sa Century Park. Alright, for everybody's education, Attorney Jillian, pag sinabi nating Indigenous people o mga katutubo, sino-sino po yung mga kabilang dito at how many % ng ating population ang sakop po nito? Yes po. Kung naririnig po natin yung mga katutubong Pilipino, yung pumapasok sa isip natin ay mga unang tao na nandito bago pa yung dumating yung mga Kastila. So they have, until now, they have their common territories. May mga lengguwahe silang distinct para sa kanilang grupo, customs and traditions na until today nila. So we have 110 ethno-linguistic groups which the NCIP would also want to validate kasi may mga lumalabas din pa na researches na may iba pa palang grupo. And as of the latest, mga 10 to 14 million yung population po ng indigenous peoples. So that's at least 10% of the entire population of the Philippines. Malaki ring porsyento po at very integral part ng society ang ating mga IP. And I believe you're from Ifugao, Attorney Jillian? Yes, Alright, so pag-usapan naman po natin yung inyo pong opisina, ang National Commission on Indigenous People. Ano po ang pangunahing mandato po ng inyong office? So as mandated in the IPRA, the NCIP has to protect and promote the rights and customs of indigenous people. So kami po yung primary agency na nag-i-implement ng Batas Indigenous People's Rights. So as the agency doing that, we give titles to indigenous peoples for their ancestral domains and lands. Nagkakonduct din kami ng free and prior informed consent process para po sa mga proyektong pumapasok sa loob ng ancestral domains. We also facilitate yung pag-select ng communities ng kanilang indigenous peoples mandatory representatives. Ito po yung mga kasama or mga representatives ng communities sa mga sangguniang barangay, sangguniang bayan o kaya sangguniang panlalawigan. And the commission, yung NCIP commissioners din po as an NBank, they have policy powers, administrative powers, and quasi-judicial powers. May mga hearing officers din po tayo na nakikinig sa mga kaso ng mga indigenous peoples. Okay, mamaya nabanggit nyo may mga ibibigay na kayong certificates of ancestral domain. Pero marami na po ba tayong mga nabigyan natulungan ng mga kapatid po nating IPs at naibigay na itong mga certificates sa kanila dati pa? Yes po, madami din po. Since 2002, nung unang nagkaroon ng mga guidelines at palisiya ang NCIP sa pagbibigay ng mga titulo sa mga lupaing ninuno, nakapag-issue na po or nakapag-approve na ang komisyon ng 215 na Certificate of Ancestral Domain titles and then more than 2,000 Certificate of Ancestral Land titles. Pero ang mga rehistrado pa ay 50, yung registered with the Register of Deeds sa iba't ibang probinsya, and kabilang na po dito yung 5 na mai-award sa mga communities mamaya. Alright. Ito naman pong PIPES, Philippine Indigenous Peoples Ethnographies Project. Ano po ito, Attorney Jillian? Ito po ay isang malalim na pagre-research at pag-document sa mga kultura at history ng mga indigenous peoples. Kagaya po ng sinabi ko kanina na yung 110 IP groups, baka kailangan din po nating tignan. Baka may mga iba pa palang grupo na hindi nasasama doon sa mga hindi nakikilalang IP groups. So we have to do research para maisama din sila officially into our lists.
And aside from that, yun po, magkakaroon din kami after the end of the program sana ng parang encyclopedia o kaya libro patungkol sa complete na history, cultures, traditions, and mga sistema ng mga iba't ibang grupo. And aside from that, it is also an expansion program ng mga, yun po yung pagbibigay ng titles, adds DPP formulation. So nadadagdagan pa yung pinamimigay namin sana ng mga titulo. Alright. Dun po sa mga, kumbaga, para mas paiparating natin sa mga mamamayan outside yung sa IP community, yung, kumbaga, kultura na pinapreserve ng ating mga IPs, para mapalawak ba yung information na tungkol sa mga kapatid nating katutubo? Ano po yung efforts ng ahensya natin para sa information dissemination sa iba po nating mga kababayan? We are continuously conducting IECs, yung information education campaigns sa iba't ibang agencies as well as to mga schools. Kung may mga nagpupunta sa amin, nag-i-interview, kaya nag-iimbita para i-lecture yung IPRA, nagpupunta po kami, yung ibang kasamahan namin sa opisina. And yun po yung may mga programs kami yung for cultural integrity. So, we promote or we also support yung mga festivals para na itutuloy ng mga communities o kaya mga estudyante yung kanilang pag-aaral at pagsasagawa ng mga kultura, especially mga dances din na nawawala, mga chants, ganun. Alright. Ito naman pong Indigenous People's Rights Act, yung IPRA. Ano po yung mga mahalagang provision sections po ng batas na ito para po sa kalaman ng lahat? So under the Indigenous People's Rights Act or yung Republic Act 8371, meron po tayong tinatawag na 4 bundles of rights, yung pagkumpul-kumpul namin ng mga different provisions. So unang-una yung rights to ancestral domains, pagkilala ng ancestral domains ng mga IPs, yung pag-conduct ng free prior informed consent process, and then another chapter on self-governance and empowerment. So kasama po yan yung pagkilala dun sa mga political structures ng mga indigenous people. So yung mga traditional justice systems niya dapat nakikilala din para magamit din yun sa pagsettle ng problems, and then yun na po yung provision on indigenous people's mandatory representation sa local government councils. And then yung social justice and human rights. So mga provisions po na sinasabi na pantay-pantay din po yung lahat ng mga katutubo sa mga ibang Pilipino. And then yung cultural integrity, so yung pagpapasulong sa kanilang kultura at pagpre-preserve din ng mga kanilang kultura. Ano personally, ma'am, gusto ko talagang magkaroon ng immersion sa mga kapatid nating IPs kasi these are knowledge na sinishare nyo sa amin, information, pero kapag naranasan talaga natin, kasama sila, I hope one day soon I can be siguro kung may activity kayo na talagang pupunta at mag-immerse tayo sa mga kapatid nating IPs. Willing po kaming sumama dyan. Kasi recently din may event din yung PCUO, nag-conduct rin sila ng outreach activities sa mga IPs natin. So mabuhay po kayo, ma'am. At ngayon, last day ng ating celebration for the IP month. Last message po sa ating mga kababayan. Yes, thank you po. Yun po, if you want to know more sa karapatan ng mga indigenous peoples, bukas po ang aming tanggapan na i-entertain kayo para mapalawak din ang inyong information patungkol dito. So, meron po kaming opisina dito sa Quezon City, yung central office namin sa Delta Building sa Quezon Avenue. And you can also look sa website namin, www.ncip.gov.ph. And we have also different regional offices from CAR to Caraga, Region 13. So, yun po. Thank you very much. Thank you very much, Attorney Jillian Dunuan, Officer in Charge ng Ancestral Domains Office ng National Commission on Indigenous People. Thank you for being here sa Bagong Pilipinas.